Langga, good morning. So, ang oras natin ngayon ay 9:10, 19. So, 9:30 pa naman yung call time namin sa meeting. So, meeting ni Kuya Jendrik ngayon sa school, sa high school, sa grade 7. 9:30 yung aming 9:10 pa lang. So, dyan lang naman malapit at maglalakad lang naman ako. Samahan niyo ako mga langga. So, nag-ayos na ako kaganina ng mga paninda ko. Inayos ko na yung mga paninda ko. Lahat nakaayos na. So, pupunta na lang ako sa school para si Boss Homer na lang magluluto. Tapos sila na lang magbabantay para pag uwi ko ay nakadisplay na sila. So, samahan niyo ako guys. Nandun siya natulog sa ano eh. Takas eh. Nagtatama ko sa gising ko. Baka sa gusto. Asalaya. HP po, second floor. Thank you. Congrats. So hi guys, kakarating ko lang galing ng school. So saglit lang naman kami dun. Pahingin ng juice bang? Saglit lang kami. So kakarating ko. Uy, mahulog yan. Ilagay mo yung iba doon. Nestogen. Ano? Kuya, tumatanggap kayo ng GCash? Yung kalahati lang na, yung ano lang naman, mga 3,000. Tatanggap kayo?
bahay guys, habang nag-antay tayo ng deliver. So, mayroon akong ahente ng, Nestle. Anak doon, saka bibili. Ay, bungad. Ngayon, ito partner ko. Pumunta siya dito. At ko pala ikaw na mag-cover na ito. Ang lakas pala na ito. Dati malakas ako niyan eh. Nag-stop lang kasi nga nawala yung Si ano? Wyatt. Ang 10 to 15. Ginagawa. Ang finish naman. Saka may mga ano kami, ang bear brand. Yung malalaking ano. Oo, kaya nga eh. Kailan napunta mo dyan? Ang schedule ko dito kada Monday. Nang... Kaya na kanya, ano no, kanya na to eh. Siya na magko-cover na ito. Yung tindahan mo. Oh. Bali sa kanya ko na. Guys, ang oras natin ay 11:54 at dumating na yung deliver natin ng Nestle, mga ganon. So, andito na sila. Nagbilang pa lang sila doon sa labas. Inayos lang nila yung deliver ko. Tapos, first time yan na mag-deliver sa akin ngayong araw. Tagal na talaga ako naghanap malangga kasi wala akong maahinti ng mga ganyan. Sa Pure Gold na ako bumibili at saka sa Mercury. Pero ngayon, nakahanap ako. So, Meron mga. Bourbon Junior, 400. 2, 4, 6, 8, 10 po. Tama. Tapos ma'am, 2, 6, 8, 10 din ma'am. quality yan ako. Kumabak mo ngayon, 51 sa dati, 40 pa lang ito. 40 lang saan. 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6. Yung malaki ah. Tapos, 8, 6 ba? Yung malaki? yung malaki sa buko. Yung maliit, 2, 4, 5, 2. Tama. Ilan yung maliit pa lang nakalista? 5 ano? 3. So, 2. Tama. Diyan. 680 dalawa. Nesto ma'am, yung ating 0 to 6, 350, at 40 dollars. Sobrang dalawa. Tapos yung 6 to 12 ma'am, dalawa din. 1 to 3, dalawa. Same lang po siya ma'am, 40 lang. So yung part natin ma'am, 183 plus 1.2, dalawa po ito ma'am. Yung ano natin ma'am, malaking 0 to 6 din. 2, 4, 6, 8, 10 din po, yung 150. Sa malaki po ma'am, ganun din po. Hindi pwedeng tanggalin yung 2, 4, 6, 8, 10 din. Sa buwan na 150, ano? Yung malaki, 6. Ma'am yung nido natin, 400 grams, 2, 4, 5. Kita niyo po ma'am. Tapos yung buwan na kids po, na 1 to 3, 350, 5 rin. Ito siya ma'am. Bunakid, 350? 1 to 3, years old. Kompleto po ba tayo? Bunakid, 350. Buwan na kids 350. 10, meron po yan. 10 piraso? Ito ma'am. Okay. Tapos, Ito, tama yan. Tama 10 pala. Milo kalate. Eh, nakayulay lang. okay. 21 tayo pre. Dito na lang. Marami Boss, na. baka may back ka pa dyan ng mga hindi nagamit. Okay lang dito, ma'am. Oh, dyan, bigay mo na lang. Ay, ito na lang. Pero ito, mag-bitakan mo to. 6, 8. Pasok mo na siya. Ipan total. Papirma na lang ako sa may customer sign. Oo, sige. Ay, sige. Paano na lang ako? Pa-Gcash na lang ako ng 3,000 na. Sige po. Ako di scatter. At lang yan. 16, Cash out ko pa, layo pa. 18, 19, 20, 21. 250 po ma'am, divide 12. Dito po, dapat na. Mukhang Dutch break natin na malaki ba? 30. 30. 20,000 to 30. Ha? Magkano na lang? 3,000 ang Gcash. Papatingin ako pa ng resibo. Total po tayo ng 2,234. 20,000. 2,000 ay pwede yun. 2,000 tapos minus 3,000. 20,000. Bigas 3,000, may sukli pa. 234. Bagal-bagal po. Dahil pag may pagkakataon, pumunta ko kayo. 17 to 17 to 34.
Para po na lang yan. Yung aming deliver ngayon mga langga. So marami pa yan doon sa loob. Yan. Tapos ito. Yan. So yan mga langga. At kung nagkakahalaga nga siya ng nagkakahalaga nga ito langga yung deliver ko ngayon sa Nestle ng 20,234. So yan. 20,234.41. So yan. So yan yung deliver sa atin ngayon mga langga. At ayusin ko na. Ayusin ko dito sa kanyang mahiwagang lagayan. I hope na lahat ito ay mabenta agad, no? Para maka-order ulit tayo ng ganoon din kalaki ulit. Mas maganda kasi mga langga pag sobrang laki ng para maraming ibig sabihin, pag maraming order, ibig sabihin mabenta yung item. So sana mabenta siya ng mabilis. Samahan niyo ako mga langga, ayusin natin to. Alcohol na lang. Madali lang yan. Okay, yan. Tagal-tagal na yung Ha? Hindi mo nakita ko sa Manila pag yan, okay na. Unahin mo to. Meron tayong 1.2 na bona. New look na yan mga langga, oh. More than 55 years, new look na yan. Iba na ang locks niya. Kaysa doon sa luma. So may luma pa ako dito mga langga. Ganito kasi ang luma, oh. Ito yung lumang style. Yan. Ito yung lumang style. Ito naman yung new look. So, mayroon pa rin naghahanap ng ganito mga langga. Marami pa rin naghahanap ng ganito. Pero ito kasi, danda na nilang tinatanggal. So, ito na yung pilar. Diba? So, kumuha ko ng 1.2 kasi minsan may naghahanap ng 1.2. Itatry ko lang kung mayroon mabibenta sa akin. Mostly kasi mga langga, ganito talaga yung nabibenta sa akin. Tsaka yung maliit nito. So, ito behira lang. Pero kumuha ka pa rin ako. Kasi pwede naman itong ibalik. Pag mayroong mga BO, pwede siya ibalik doon sa kanila. Ikaw lang? Go. So hi guys, dito magpipresyo ako. Nandito yung mga presyo namin ng gatas. Nilagay ko dito sa ref. Kasi in case na sila lang yung maiwan. So nilagyan ko naman ng price lahat yung mga nakalagay doon. Pero baka kasi maubusan daw ng stocks. Tapos hindi na makalimutan yung presyo.
presyo. So, dito lang titingnan kasi nandito nakasulat lahat yung prices dito. So, nandito lahat ng price ng mga gatas namin. Yung mga nandun ng mga gatas, nandito yan lahat. So, i-check ko yung price kasi yung mga price na ito mga langga, galing pa to ng Mercury and Pure Gold. So, ito yung presyo namin sa nung namimili pa kami sa Pure Gold saka sa Mercury ng mga gatas. So, ngayon mga langga, mayroon na tayong supplier ng mga gatas natin na baby milk. So, kaya mas mababa na yung presyo ngayon. So, kung dati mataas yung presyo, 10 pesos yung laki ng taas pala mga langga. So, yung patong lang namin doon, 5 pesos lang. Galing ng Pure Gold, 5 pesos yung patong namin. As dito mga langga, mas mura yung price nila, pero ganun pa rin yung patong namin, 5 pesos. Mas mura pa rin yung presyo dito. So, kaya papalitan ko ng presyo dito para hindi na kami pag sila lang maiwan dito, hindi na memorize masyado yung presyo. So, dito lang kami titingin ng aming mga presyo. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. Video for today mga langga. Thank you for watching and God bless everyone. Bye!